time, one more time. Isa pa. One. Sabay-sabay para mas ganado. 1, 2, 3, go. Ganda, ganda, ganda. Ganda. When I feel so sad and lonely, when my life seems pale. Morning. It's 3:49 in the morning. We're going to do an early morning hike to Marlboro Hills for the Sea of Clouds here in Sagada. Lamig ko. Pumusok. Dito kami sa Petron. We'll start our hike soon. Grabe yung fog. Morning. Good morning, good morning. Time check. Time check. 4:05. 4:05. Sakto lang daw to. Para sunrise. Nakit namin sa taas. Ramon, hindi ka ba informed na mag-hike tayo? Kasi dahilas lang din po siya. Hindi ka informed. Kasalanan to ng +1 mo. Uy, yung +1 ko. Kumusta ka naman? Grabe yung fog, guys. Shit, i-focus. Ano po, start na po ng aming paglalakad. Diba? Hey, kita mo ako? Kita mo ba ako? Hindi ka kita. Napakaganda ko dyan, sigurado. Upload mo yan. But first, registration. Kuya, ilang minutes hike natin? Anong pangalan, Ash? Anong pangalan? 30 to 40 minutes daw yung hike going to Marlboro. So, ilalakaran namin ngayon, sementado na daw. Dati daw dito. Ito, sementado. Ayan na, start na po ng hindi napatag na kalsada. Ayan na po. Whew. 30 to 45 minutes. Hiningal na ako. 10. 10 degrees. Oh, 10 degrees, wow. Kaya pa, Josa? Kaya pa. Hi! Good morning. Good morning. Take 5. Kaya? Ay, di joke lang. Jazz, kaya? Kaya. Di namin alam kung halfway na kami. Pero grabe yung hinga namin. Diba, Ange? Yes. Neil. Kaya pa? Kaya naman. Take 5. Wait lang. Laban. Fights. Laban. Yan, may ilaw na. Laban. Okay, tabi, guys. Next time nga natin patugtog ng isang kanta ha. Para ano? Movie na kayo. Movie marathon. Okay, isang episode ng shop. Ito na ba yan? Gano'ng kalayo pa daw? Ito na yun. Ha? 5 o'clock sakto. Hello. Besh, okay ka lang? Okay lang. Kaya pa nga. Lights, man. Kadarating lang namin dito sa peak. Peak? Ayan, waiting lang ng sunrise ng konti. Yes. Saka kami bababa doon. Diba, Besh? Tama. I'm so proud na kinaya namin. Akala ko hanggang Manila na lang ako. May ilaw na yun. May ilaw na. Waiting. Ate, aros caldo. Yan. Ito po. Champurado. Champurado. Tapos sopas. Sopas. 75. 70. Hindi na po namin kinaya yung lamig. So, napakain po kami. Napabili po kami ng sopas. Sopas! With egg. Sopas with egg, yeah. 75 pesos. So, pricey talaga dito kasi sa taas sila. Sopa, sauce lang. With egg. Lugaw.
5 gaulo. 5 gaulo. Madam, anong kinakain mo? Sopas po. Nakunulong sa data. Hi! Hello, good morning. Guys, nandito na kami sa peak ng Marlboro. Lights siya. Ikaw, black. Ako blue. Blue. Eto pala yung mga kasama ko. Actually, nagpa-plastikan lang kami dito. Eto, si Bro, Jennifer. Tagal ng sunrise. Pag kami na Inesa, alis na kami. Grabe siya. Hindi siya na-inform kung saan kami pupunta ngayon. Guys, sabi nila swimming. Hindi ako nalilo. Sabi mo, ikala ko kasi sa falls na. Kala ko falls na, panty-panty lang dala. Butin, sabi ni Ange, mag-falls tayo. Full tape ka lang. Yeah, 30 minutes to. Kaya pa? Kaya pa. O, dito lalabas yung sunrise in a while. Yan. Yan, lamig na lamig yung tsahin mo. Si Ante. falls, pero yung tubig yung Ante. Parang di ka pa nasasama. Ate Joy. Ate mo Joy, kaya mo pa? Kaya pa. Hi! Nanginginig na po siya. Ate mo, Joy. Lamig eh. Kuya Junel. Wow, pataas na pataas. Ate mo, Ange. Ito po yung mga abangers. Video ba yan? Video. Lamig! Ba to? Oo, mga abangers. Sabi ko na. Mga TFC Binabati ko yung pamilya ko. Mga TFC survivors. Survivors. TFC subscribers. Nandito ako sa Sagada, ha? Alam mo, nag-work ako eh. Pag uwi ko na, sagada na. Salamat po sa employer namin na nag-hire sa amin dito. Napakabait ng amo ko. Pinayagan ako. Salamat, ma'am. Bagay. Ako na magpapalit akong karir. Ito na yung huling batting natin kasi hindi na ako mag-off ulit. Giniginaw ka, patingin Junel. Sige nga, ako nakatayo. Tingnan nga lang namin. Nakakainin. Ano na? Yung dami ng tao, hindi pa siya ganun karami. Hindi. Oh, Times 4 bukas dami ng tao. Ito na kami, ito na yung mga tao. Pag bukas kasi, wala na talagang spot na Nalamin. Wala lang spot. Oo. Mahirap mag-spot na kukunti lang yung tao. Kaya. Pero may alam akong spot na hindi magbabago. Yung first time sa TV. Bumirang, kunwari bumirang. Yeah. Hindi na ulit. Bumirang. Oh, ito. Bumerang. Kaso yung laging nagtago. Happy. Tinawagan po namin ang kumpanya ng Happy. It's so nice to be Happy happy. baka naman. Baka naman happy. Kunin nyo kami endorser. Tapos puro ganito lang din ibigay. Baka may ibang flavor pa kayo. Iba naman. Adobo. Sadly, wala pong... Ito po yung view ngayon. Diba? Last ko rabbit. Last mo na. Basta last ko rabbit. Anong ginawa? 1, 2, 3, ah. Ginig-ginig na lang. Actually, kung walang pag yan hanggang doon, Dalawang bundok to eh. May bundok pa dun na pwedeng puntahan. Foggy Foggy. morning. Sinong may balat sa puwet? Lang na yun. Balik na, sa dating ikaw. Mas catchy. Kachi! Tara na. Sa dating ikaw. Biyahe tayo. Namumula na ilong mo. Wow, tisay. Yes, Huwag kang hatching ha, huwag kang hatching. Kangupo. Tisay oh. Pisilin mo nga. Mag. May sipon. Perfect talaga itong mga to. Hindi nagkakasakit. Napakalakas ang immune system. Grabe, ano kasi vitamins mo? 700 a day, no? 700 tablets a day yung vitamins mo eh. Alam ko 700 pesos, ada yung vitamins. Kompleto, lagpas 8 to zinc yan. Busy pa sila mag-selfie. Ayun o. A1. Sala. Ayun. May ano ba yan? Zinc A4. There. Ganda! Ganda! Tapos ako mabilog tayo sa kanya. Tama no! One more time. Isa pa! One! Sabay-sabay! Para mas ganado! 1, 2, 3, go!
Tumayo talaga. Di pa siya pagod, guys. Parang isa pa, Ange. Parang kaya pa eh. Feeling ko. 2, 3, go! Ganda, ganda, ganda. Kaya pa eh. O, last na, uwi na. Go! Ganda, ganda, ganda. Ganda, ganda, ganda. Pose. One, two, three, Go! Ganda, ganda, ganda. Ganda. Parang sa ganda. Para sa talaga. Hindi na siya naka-picture doon. Sige na, picturean niyo na si Maleficent. Yung mas maganda ka ba sa tourist spot? Hawakan mo yung dalawang wall ng dahon. Oh! One, two, three, go! Ganda, ganda. So, yun, pababa na kami. Wala talaga, di ba guys? Wala talagang sunrise. Di ba? Kahit walang sunrise, okay lang. Kasi feeling namin nasa ibang bansa kami dahil sa fog. True. Joy, pahiram ng jowa. Kahit ngayong gabi lang. Kahit ngayong araw lang, pahiram ng jowa mo hanggang makababa lang tayo. Hindi na talaga kaya. Yung tumutuloy Oy! talaga. Paano yung momentum? Ito na diretso ka na, pinigilan ka. Oh, ayun na nga ba sasabi ko, nakuha tuloy siya ni Joy. Diyos, ano na ang tagal? Kami po yung nahuhuli sa group namin. Kasi nag-picture-picture pa kami. Diyos, ano na? Bilisan na natin. Highway na to. That's the highway. Our first casualty. First casualty. Isa siya. Dapat ano yung malalaman ay Thank you po, kuya. Thank you po, kuya. Travel tip, dapat kung traveling with friends, mag-collect ng pot. Apat. Yes. Oo, para pagkakain, yun na. Para hindi na kayo doon na kukuha. Hindi na hassle man. Hindi na kayo nahihirapan. So, doon na lang muna kung kulang,